Morning. Well, ngayong araw, papalitan natin itong gulong na natin. Kung napanood niyo yung last na vlog ko, yun nga, na may nakilala tayo na isang Cafe 400 owner din, si Sir Ray. Shoutout sa'yo, Sir Ray. Ayun nga, na nakita ko kung gaano kaganda yung pagka makapal yung gulong sa likod, saka sa harap, syempre. Okay, so ngayon, papalitan natin from stock. Magpapalit tayo ng size 17 na gulong. Ang purpose naman talaga natin doon is at least pagka naplatan tayo, mas madaling maghanap ng ipapalit. Ang ipapalit natin gulong ay Vista Air Flash. Ito yung para sa likod. 150/60 by 17. Ito yung panglikod natin. Yung pangarap natin is 110/70 by 17. Pero yung rim na gagamitin natin is sa rear naman is 4.25 and then yung front is 3.0 or 300. Pero kung titingnan natin kasi sa performance naman, pagdating sa performance ng stock natin na which is 19 and 18 sa likod, mas maganda talaga to kapag ka sa off-roading kasi nga hindi mo na kailangang iwas-iwasan kumbaga yung mga lubak na malalaki. Sasagasaan mo lang yan, dire-diretso okay na yun. Kapag sa highway naman, medyo may konting galaw nga lang siya. Compare mo kapag ka sa 17. Mas maliit yung gulong mo, mas intact ka sa kalsada. Mas makapal yung gulong mo, mas intact ka sa kalsada. Disadvantage din lang talaga nito ng 17 kapag ka sa off-road naman. Doon naman talaga siya malulugi. Especially itong flash, design talaga to for highway. So, makikita natin ang differential in performance from stock to 17. Ito na nga yung final touch kung ano nangyayari sa motor natin. So nakita natin kung anong difference from 19 sa harap and then 18 sa likod. Ngayon, parehas sa 17. So ito naging size ng gulong natin sa harap. Ang kanyang rim is 3.0 and then ang kanyang gulong ay 110 by 70 by 17. At dito naman sa likod, ito talaga yung nagdala rito eh. Ang naging rim natin dito is 4.25. Ang size naman ng gulong natin is 150 by 60 by 17. And from Vistar po lahat pala ito mga to. From Vistar and then ang kanyang brand is Flash. Okay naman, nasubukan ko na medyo makapit naman siya. Actually hindi medyo, makapit talaga siya. Kung papansinin pala natin, kasi from 19 yung gulong natin, so ngayon medyo mag-ano na siya dito. Tataas talaga itong fender natin dito sa harap. Kaya ang ginawa natin, pinababahan natin siya. And then pinaputulan din. Pinagawa natin ng bagong bracket, kumbaga. Ayan. Nagawa natin siya ng bagong bracket. So, bumagay naman sa niya, sa tsura, kung gaano siya kataas ngayon. Ayan siya. Yan yung mga adjustment na ginawa ko dito sa may harap. So, ang ginawa nating adjustment dito sa likod, yung mismong holder na itong preno, ng drum brake, nilabas lang natin dito sa may nilabas lang natin dito. Yan. So dati kasi ito nandun dun sa loob, para siyang na-sandwich, kumbaga na-sandwich siya nung to lagayan niya. Yan. So ginawa ko, ilabas ko lang dito sa may labas. Tapos naglagay lang ako ng isang washer, ganoon din dito sa baba. Yan. Nilagyan lang din natin ng isang washer. Para at least medyo umusog lang siya konti rito. Kasi kapag kayong stock na yung nandun talaga siya sa tamang pwesto niya, sasabit talaga siya dito sa may gulong. Sasabit siya rito. Yan siya. Yan. So, paikutin natin. Yun. And then, eto naman dito sa may chain guard. Kung papansinin natin, hindi ko siya tinanggal. So, paano ko, ano mga bang ginawa natin dito? Eto, pinutulan ko or pinatabasan ko po dito sa kanyang tapat ng gulong.
Kaya pansinin natin, karamihan kasi ng mga nagpapalit ng 150, tinatanggal na nila to. Dinidelete na nila tong chain guard. Ako kasi, gusto ko kasi yung chain guard niya eh. Number 1, may protection din talaga kasi kahit paano yung mga chain natin, may mga nalaglag na bato. For longer, lifespan ng chain natin. Kaya ito, pinatabasan ko na lang siya, eksakto dun sa may mismong sasayad. Yan ang itsura niya. Hindi ito masyado makita. Yun. Ayun. Ito siya. Yan. So yun mostly ang magiging adjustment kapag kayo ay magpapalit ng 150 na gulong dito sa likod. And may mga nag-comment din kasi dati na kung kaya daw ba ng 160. So para sa akin parang hindi na. Kasya naman siguro may mga konting modification lang talaga dito. And tingin ko kasi sasayad na talaga yung sa may chain niya eh. Kaya mas prefer ko talaga, mas okay na itong 150. Konting-konti lang naman diferensya nung 160. So yan ang may itsura niya. Yan, big bike na ika nga. Sa harap, mas matutuwa ako dito sa harap kasi nagano na siya eh. Kumbaga, mukha na siyang yung Bristol. O, di ba? Mas pinili ko kasi itong V-Star na flash. Kasi nga, more on road lang naman talaga ako. Hindi naman ako masyado nag-off-road. And then, kung mag-off-road ka man dito, kaya pa rin naman niya. Huwag lang syempre yung hard na off-road talaga. So, yun na lang po muna sa ngayon. And maraming salamat ulit sa mga nagabang. Sa mga nakapag-setup na rin pala ng mga gulong natin dyan. Comment down below naman kung ano yung mga diskarte natin na ginawa dito sa may natin, especially sa may chain guard or sa may mga preno kung saan yung mga sumasahid banda. But at least malaman na rin ng iba. Sa ngayon, yun lang po muna ang ating masasabi dito sa motor na to regarding sa performance niya, kung ano yung mga meron, kung ano yung ma-observe natin, kung ano yung mga pagbabago. Sa next vlog po natin, abangan po ninyo. Maraming salamat. Have a blessed day. Ciao.